Ano na, Kali? Ayan, kapag nalalaglag yung baby niya, tayo, hindi niya alam mo paano pulutin. Humingi siya ng tulong. Ayan. Oh. Ikaw na, paano pag solo ka na lang, ha? Ha? Kaya mo yan? Yan. Very good. Sige, sige. Yan. Diba? Good job, Kali. Masasanay kasi yan dahil pag lagi mong tinutulungan eh. Ayan. Mga busog na yan. Anyway, ayun guys. Magandang gabi na. May vlog ba tayo kaninang umaga, Daddy? Wala ata, no? Sorry guys. Today is Wednesday. Ayun. Talagang nakahiga lang ako maghapon sa kama gawa ng ayun, TMI, dinatnan tayo and pag first day ko talaga. So, yun ang sobrang sakit talaga. Dysmenorrhea. Ayun, di mawala-wala sa akin yan. Grabe talagang nakakadalawang inom ako ng Mefenamic. Yun. And since ano nga ngayon, Wednesday ngayon, syempre, huwag natin kalimutan ang Baclaran Church. So magsisimba ako at pasalamat lahat ng biyaya niya. By the way, gusto ko munang i-shout out sila ayun, wait lang. Kasi ang hilig ko manood ng live selling ng alahas. Alam niyo naman ako may ligaw sa alahas eh. So lagi ako nanonood ng live selling ni Ninang Daisy. Ayun, yung pinakasikat na alahera online. Tapos yung ano niya pala, mga nakilala ko nung mga staff niya. Sila, kasi umorder ako. Sabi ba naman, di ba po ikaw yung yung friend ni Annie Claude? Sabi ko, oo, wag kayong maingay. Ayun, teka lang. Ayun, si Admin Len, hello. Tapos yung unang naka-assist sa akin, kasi agawan talaga dito guys sa online shop na to. Nag-aagawan ng mga buyers nito kahit nagaano karaming ilabas niyang alahas. Grabe, nauubos talaga. Ang lakas, nakakatuwa. Tsaka yung good vibes ba, maaaliw ka talaga. Nakakahawa yung pagka-good vibes niya. So, sino ba to? Si Admin Eunice. Hello, Eunice. Maraming salamat sa pag-assist sa akin. And kay, ayun nga, kay Admin Len pala, sorry. Admin Len and Dahupa. Ayun, dalawa lang pala sila. Yun. Hello, Eunice and Len. Tapos sa mga riders nila na sobrang babait. Ayun, kay Kuya Raymond. Sabi ko Kuya Raymond nung Monday. Naku kuya ha, last na natin pagkikita talaga to. Wala na akong pera, ubus na. Sabi ni Kuya Raymond sa akin. Ay naku mama, ang dami na nagsabi sa akin yan. Tapos ayun nga, kanina napa-order na naman ako. Pero, ayun, inano ko naman, niregalo ko naman sa, sa mga kapatid ko, kaya, yun. So, anyway, yun lang, magsisimba lang tayo, guys, tapos, balik na ulit, dinner, and then, pahinga na kasi tomorrow, back to work na naman tayo. Talaga nagpahinga lang ako the whole day ngayon, kaya wala tayong ka-vlog, kundi etong clip na to. So, it's 6:50 na. Kailangan ko nang umalis kasi mahirap sumakay. Mag-jeep lang ako. So, I'll see you later. Good morning. Pili ka na dyan. Kain lang ang aming Mami Kali. Pinagagatas ko siya. Tapos, with malunggay. Yung pagkain niya. Para sa kanya lang talaga yan. Lalagyan ng malunggay. Sige na. Kumano kasi yung buhok mo eh. Natanggal ko lang. May mahilig siya ngayon sa masabaw, guys. Yun, inuuna niya talaga yung sabaw. May lueg ng manok with kanin, tapos malunggay. And then yung milk niya, yung binili namin sa sa MOA. Yan. Pet's milk. Mukha namang healthy ang kanyang mga puppies. Ayan o. Malilikot na yan. Third day pa lang ngayon. Kahapon, grabe, naglalaglagan na yan dito. Madumi na pala yung nila. Papalitan ko mamaya.
Grabe, init talaga ngayon. Nakakaloka. Dito lang sa Maynila eh. Basta, Pansin nyo ba ang init? bagyo nga eh. Ang init talaga. Grabe. Yung init na, alam, pagkalabas mo pa lang ng kwarto, pagaling ka sa aircon, paglabas mo ng kwarto, grabe. Parang nangangagat agad yung init. Maalinsangan. Sobra. Anyway, ayun, mag-ano tayo guys, Valentos ulit. Dumating na pala yung stocks neto kagabi. Alas 8 daw, dineliver sabi ni auntie. Isipin niyo, gusto kong ikuhan yan. Kaya lang, ang patingin nga ng laman. Kung sobrang mahal, wala nang bawasin natin. Bigyan mo muna siya ng ano. Ay, hindi. Meron ako doon mga ano, mga affordable na kape. Mga slimming coffee. Kasi gusto niya papayatin yung anak niya. Gusto ko lumate din yung Ay, malaki nga yung tiyan ni Christine. Akala ko nga buntis yun eh. Hindi. Yung pinsan ko, anak niya yun. Ano lang ang pagitan namin noon, 3 buwan lang, pero tawag sa akin ate. Oo. Kasi, Ganun mga matatanda sa amin eh. matatanda. Kung sinong matanda, kahit na same year kayo, kahit na nga yata minuto lang yung pagitan guys. Ganun ang gusto nilang ano, tawag. Mga ate, ganun. Ngayon, maano mo yan no? nga, dapat may iya, tas subang iya, paano ko mag-ibyan, manay. Hindi mo na paano na sana mo ni-ibyan ng Oo. para Ano kasi, no? Pero ngayon nakakaloka, no? Yung mga bata ngayon, wala nang ate, kuya, yung ganun. First name basis na lang, US. Pero sa amin talaga. Ayan, kagaya kay Lucas, tsaka kay Lucia. Yung ganun, kahit 3 months lang din yung pagitan nila. Pinapatawag sa aming ate. Si Lucas kay, kay Lucia. Si Chris, tsaka si Peter. Same year din yan. Minsan natatawag ni Chris si Peter ng Peter lang. Ano? Pag naririnig namin, hindi, Kuya Peter pala. Ganun. Ang init talaga. Ante, ba't kaya ganun ang Pilipinas? Grabe, sobrang alinsangan. Pero kanina umuulan. Siguro kung kaya pa umuulan. Ngayon, hindi na naman. Ang labas ng init niya, parang kahit dito sa biglang bahay, masakit sa balat. Oo, para kang nasa desyerto. Grabe. Yun, nanlalagkit agad ako. Ayun. Anyway, gusto ko pala mag-thank you kay Charm. Asa na yung papel nito ni Charm? Kahapon to dumating guys, yung Sweet and Fit Stevia. Kasi napanood niyo daw yung vlog ko na naghanap ako ng Stevia. Kasi yung gamit ko, diba? Equal. So, eto marami pa akong Equal. Pero since gusto ko ng Stevia, pinadalhan niya ako. Mag-hoard ako sa kanila. Kasi ata to product to ng tita niya. So, kontakin ko siya para mag-hoard ako nito. And gusto ko din siyang i-pack, parang package deal sa Valentos na pag bumili kayo ng ng isang tub, may free na kayo nito. Ganyan. Or, discounted for Stevia, diba? Tapos, creamer na lang yung iintindihin nyo. Pero, mas masarap siya, guys, as black coffee talaga. Ako, black coffee gusto ko. Si husband lang yung gusto niya may creamer. So, ayan. Thank you, Charm. Nagbablog din pala siya. Charm Cabiles, yung YouTube channel niya. Yung nagre-review siya, yung ganun. Ayan, may love letter siya sa akin. Thank you so much, Charm. Ayan, mag-ano ko nito. Bibili ako sa tita niya. Mag-hoard tayo. Tapos to sachets din. Ayan, makapal yung papel niya ha. Unlike dito sa sa Equal na manipis lang. Ito medyo makapal yung papel. Tapos powderized talaga siya. Parang ano ba yun? Yung ginagamit sa icing na sugar. Ganun siya. Itong Equal, talaga siya granulated eh. Ito powdered sugar. Pwede sa'yo to, ante. Etong sugar na to. Pag nagtitimpla ka ng kape, ganun. Si ante kasi nag-ano rin niya sa sugar level niya. Sa cholesterol niya. Tanghali na kaya.
Padilat-dilat ka pa dyan. Usog ka nga doon. Yan. Kakagride mo. May napala ka ba? Nakuha mo yung ano? Nakompleto mo na? Oo. Tuman-tuman siya. Kaloka. Ayun, yung nilalaro niya kasi ng... Anong ano yan? World of Warship. War. Ayun. Just, War. Ilang... War. Sabi ko nga, war. War. War nga! Di war. Ay, nakambingi mo. Ulit. Ayaw ko na. Nakatake ka. Tampo na ako. Kahit na ba eh. Basta tama yung ano. Parang water yung sinasabi mo. Sabi ko, war. Diba? War. Ayan, war ngayon. Sige, ulitin mo yun ah. Ano ulitin? Panoorin mo war mo. War nga sabi ko eh. Ay, nako. Masyadong maano to sa pronunciation. Siyempre. Lalo pag babe naririnig siya na, Miss sa mga restaurant, Miss penging water. Water. It's water. Lagi siya, water. Water. Nagwawater ka. Kahit si Chris Pulo nun eh. Mami, water. Ano? Water. Hindi. Ano lang to guys. Kasi naging call center agent siya before. So yung mga pronunciation. Talagang ano siya dyan. And ewan ko ba. Tawag so. Anyway. Confirm. Feeling ko pwede na acceptable naman yung confirm ngayon, daddy. Ang confirm, pag confirm na, confirm. Pero pag unang gamit pa, it's confirm. Oo nga, no. Doon ako Sabi ni nasa. Tonton yun. Hatol. Pero pwede na yung confirm ngayon. Hindi. Hindi pa rin. Parang ano, no? Confirmation. Sa pasta, ano siya sabi na ano? Firm. Oh, diba? Diba yung firm? Walang Hindi. firm. Firm. Confirm. Pero malay mo naman, teka, magbabasa-basa muna ko. Baka naman acceptable na yung... Acceptable yan dahil sa post ko. Sabi ni Toton Hatol, pag confirm mo na, Confirm. Pag hindi pa, confirm. Yes. Ewan. Kaloka. Anyway, ayun nga, laro siya ng laro kagabi guys. Ilang araw niyang pinagpupuyatan yung free na barko na bili. na makukuha niya kasi ayoko siyang ibili talaga. Bahal kaya na isang barko, no? 3,000. Yung mga online games niya, dati nilalaro niya yung, ano pa yun yung monthly subscription nga? Ay, 3 buwan. Warcraft. Ayun. Yung WoW naman. World naman yun eh, no? World of Warcraft. Yun. Tapos, tinigil ko. Hindi ko na siya binibila ng, ng card nun. Tapos, naging mga barko na, eroplano. Hindi, napunta tayo sa sa tirahan ng mga ipis. Ipis. Yung post puro. Hindi na nakapag-wow doon. Di ba nag-subscribe tayo ng ilang buwan nun? Butcher sayang. So, yun nga. Pinagpuyatan niya para makakuha siya ng free 5 barko. Ulit. 4 na barko daw para panlaro niya. Ayun. Happy Thursday, guys. Bango na. Anong oras na to? Natulog eh. Alam mo yung rented lang pala yun. Alas 4 na ata. Alin? Equipment na ginagawa mo. Grabe, wala na ata dito. Uy! Kapagpahingin niyo naman, mami niyo. Uy! Uy, baby! Daddy na mo nga yan, daddy. Baby girl! Diyos ko po! Ano, Kali? Okay ka lang, Kalitot? Ha? Nagwawala na taka Dede. Grabe, nakakaaliw talaga sila yun. Yung iba mga busog siguro yan. Hindi pinapansin. Ayan. Anyway. Hello guys. Magandang hapon. Sabayan pa banjing pa ako. Alas 2 na. Color. Ayan.
Pupunta kasi tayo sa... Hindi ko nabubuksan yung ilaw para hindi maano. Andyan. Hindi mainit. Tingnan mo nga. Ayun na, sa ilalim na naman ng basahan. May lalim na naman. Ayan. Naglagay lang ako nung ano. Ito yung toner pa rin yung ginagamit kong bago. Pinapa-review sa akin yan. Tapos, yung ano niya lang din, yung sunblock. And then wala na guys. Hindi na ako magpa-powder kasi mainit. Masyado malinsangan ngayon. So, bare face lang tayo. And yung kilay of course. Kasi ang tsaka kapag walang kilay. And lip tint. So, yun. Di na rin ako naglagay muna sa ano, sa cheeks. Para, ayun nga. Mainit. Ayoko nang meron something sa mukha ko. Pwera dun sa ano, skincare. Kasi, naiirita ba ako ngayon? Ayun. So, pupunta lang tayong shop. And then, sa bangko kasi magbabayad tayo ng mga bayarin. Mga bills na naman, due date na. Tapos yung sa sasakyan. So, let's go! So, go! May walang si daddy dito at nag-ano siya. Nag-grind pa rin siya. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions. Pasensya na Ay, po. sorry po, sir. Nag-practice lang po kami. Stage na yata to, stage na. Salamat sa kanya. Sorry po, bye-bye! Sorry po, sorry po. Pasensya na po. Kakakasal mo lang? Ay, opo. Magkakani mo na po. Get out! Sorry po, sorry po, sorry po. Bye-bye po. So, Anthony Marcus, point! Hello, hello, hello. Pero nung narinig kong magsalita, alam kong kasi yung mga salita walang S eh. Sabi ba naman, Mamang Guard, asan ang Music Museum? Sabi ba naman, yung malapit sa Green Hill? Sabi ko, saan kayo galing? Sa farmer? Oh, maraming tumawa. Ibig sabihin, isa kayo ron. Yan ba mga tickets nyo? Bayad na o complimentary? Yung mga nasa taas, hindi nagre-react, ha? Uy, baka naman pwedeng umorder kayo ng drinks bukod sa tubig para kumita naman ang producer. Birthday pala ni Beto. Eh bakit sa Music Museum? Kasi yung mukha nun, mas bagay sa Wax Museum. Ang sakit nito, no? Ang daling gawin ang mukha ni Betong sa wax sculpture. Yun tipo parang isang bilog na lapad, suntukin mo lang sa gitna, pag nakupi, yun na. Tapos yung aparte ng mukha, mata, kilay, ilong, bibig, itumpok mo na sa isang lugar. Napansin niyo? I know you like me. I know you do. That's why whenever I come around, it's all over you. Let's get it friendly. It's easy to see. And in the back of your mind, I know you should be always me. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't ya? Sa kakaiba mong ginawa, alam ko, May ayun yung sign na ginawa ni Lord. magpo-propose. Para maibigay niya, o maintindi niya ang mensahe na ikaw na talaga. Sa halos 10 taon ng ating pagsasama bilang GF, marami nangyari
away, bati, asaran, Oh, malapit ang manawa, pikunan, tawanan, at higit sa lahat, pagmamahalan. Gusto ko magpasalamat. At babalik ka rin. At babalik kayo. Babalik ka Thank you guys! Thank you! I love you guys! Oh my goodness! Ayun guys, tapos na yung concert ni Beto. Nakakatuwa. Gusto ko mapag ng mga concert, mga comedy. Mga aliw kayo. Kahit tagal mo nang nawala, babalik ka rin. Uy, di na pinapatugtog yun sa ano, no? Dati sa aeroplano. Lalo na pag punong-puno ng mga OFW, pag sa Pilipinas na malapit na lumapag. Pinapatugtog dati yun. Ayun. Ayun guys, uwi na tayo. Ha? Oh, sige. Hindi ko na inano yung mga kasamahan ko sa Rich Teen. Kasi ano dito, binigyan lang kami ng complimentary ticket. Nung isa sa brand na tawag doon, sponsor dyan sa ano ni Beto, sa concert. Asa na kaya sila? Ako nakapag-thank you kayo. Ito yung ano, yung nag-propose kanina. Takilig. Yeah, madaming artistang guest, guys. Pero, hindi ba tayo magpa-picture? Si Daddy nahihiyak. Hindi hihiyak ako kapag magpa-picture ako sa ano, sa artiste. Sinasaway ako. Kaloka ka. Wala si Patricia eh. Si Patricia, ang ganda, no? Sexy. Grabe yung body niya. Patricia Javier. Nag-enjoy ka naman, my love. Yeah. Nakatawa, no? Gusto ko sa mga Sporty. ganyang ano. Pwedeng bayaran. Correct. Inanunan niya talaga eh, complimentary. Oo, talagang pinagdidiinan niya talaga yung complimentary. Ouch! Hindi kasi ano yun. Binili naman yun nung ano, isa sa mga... Grabe ka, Beto! Pero sa susunod na concert ko, promise, manonood talaga kami. Nakakatuwa. Nakaka-enjoy. Hindi kayo mabuboring.